Alright guys, welcome to my YouTube channel. This is Diginal Production. And guys, dito po yung nabili naming speaker at amplifier guys. Gaisano po to guys, 3-way speaker. Okay, 10 inches woofer. 3-way na to siya guys. Meron na siyang mid at tweeter. Okay, yan po guys. Nabili namin to sa halagang 9,599. Yan po guys. Ito po yung speaker guys at ang amplifier. Yan po ang speaker DB audio guys from by ano to, Astron. Yan po guys, by Astron, pang ano lang, pang bahay lang guys. Yan po yung amplifier. Meron po siyang sariling equalizer per channel guys, left and right. Yan po guys yan. Meron siyang microphone, dalawang saksakan ng microphone, mic volume, dalawang volume ng microphone. Meron siyang mic mixer, parang filter to sa ano guys, pang high and low. Kung gusto mong babaan yung medyo kalansing ng boses ng host, dito yan mo lang to guys. Yan, palang tuning siya guys to. Meron siyang echo, treble, bass, and balance. At meron din tong siyang ano guys, Bluetooth. Dito mo saksak yung meron din USB, you know, may Bluetooth po guys. USB, lagyan mo SD card. Ayan po guys. At ito po yung function niya guys, at yung equalizer function, you know. Off yung equalizer niya guys, at ito lang yung gamitin mong pang ano, manual na ano, parang sa bass, treble o balance guys. Yan, left and right. Pag gamitin mo yung equalizer, yan po ang matutunog guys. Ito yung low frequency, ito yung high, ito yung mid sa gitna guys. At meron po siyang selector, DVD, tape, tuner, MP3. Ito po yung subwoofer niya guys, kung i-on mo sa magsasabi, ano, magsasabi yan. At ito yung FM, pag mag-radio ka guys, meron itong antenna sa likod. Ito yung speaker output, mag-selector ka dyan, AB at AB, yung isa lang speaker. Ayan, isang speaker sa kabila, off, B, dalawa. Ito yung tuning sa FM niya guys, sa tuner. At kung lakasan na natin, kung malakas ba. Meron po siyang ilaw. Three-way na siya. Pwede siya pang video guys. Maganda na yung pang video nito. Meron dito butas dito ang maglagay ng stand dito. May butas sa ano dito sa may top sa may butas siya sa stand. Guys. Ano pa? At maraming function tulad yung sa equalizer niya guys. Tingnan mo kayo. Kabila. Maganda yung ano niya guys, sa equalizer niya, functioning well talaga. Maganda yung equalizer. Sa kabila.
po guys at maraming salamat.